tayo sa aking YouTube channel. Ngayon po, ngayong araw na to ay gagala po kami sa, nakita ko lang po sa Facebook, thanks to Ma'am Ronaldine Flores, Villa Flores po pala. So gagala kami ngayon with my students. Ayan, ninakaw ko po sila. So hindi po namin sila pinagpaalam. So lovely, ha, say hi guys. Hindi pa sila mag-hi.
So, we're here na sa Sitio Limpupan. Ayan na. So, let's take a picture. With me, as you can. Welcome to my YouTube channel. So, ito na nga po. Napuntahan na po namin yung pinuntahan nila. So, ito po ay ang Sitio Limpupan. So, this is my first time na pumunta dito sa San Quintin, Barangay Bantog, San Quintin. Ayan, makikita na rin po.
Okay, so tapos na po ulit ang ating adventure ngayong araw na ito. So kung gusto niyo pumunta doon, nakalocate po siya sa Barangay Bantung ng Ilimang. So yun lang ngayon. So Jeepney TV, bye-bye. Nga, nabannog ako.